Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Chris Castillo po from Makati. Ginagawa ko po itong IMG dahil nakita ko po na maganda po ang maitutulong po nito sa ating mga kababayan at the same time po sa mga tao po na hindi po talaga alam kung paano i-handle yung kanilang finances, lalo na po yung ating mga OFW. So dito po sa seminar po natin, makikita po natin yung importance ng financial education dahil marami pong tao ang nag-aral pero bibihira po ang nakakaalam po ng about financial education. So this is our preparation in the future. So sabi nga po, if you want to be financially successful, you need to learn about how money works. Okay, ito po yan. So sabi nga po ni Robert Kiyosaki, intelligence solves problems and produces money. Money without financial intelligence is money soon gone. So, nababalitaan po natin yung mga kababayan po natin na tumatama po sa loto pero nauubos po agad dahil hindi po nila alam kung paano i-manage yung kanilang mga finances. Kahit po ako empleyado, minsan po hindi ko na rin po alam kung paano ko i-manage po yung aking pera. Pero nung naka-attend po ako ng orientation ng IMG, doon ko po natutunan na importante po talaga na mag-save at magtipid. So ito po yung matututunan po natin sa mga susunod na slides. So ang goal po natin is magkaroon po tayo ng 1 million financially educated families by 2020. So yan po ay global campaign for financial literacy ng International Marketing Group or IMG. So tayo rin po ay target din po natin yung mga OFW. So wag po tayo maging okay fine whatever. So dapat po magplano rin po tayo. Okay? So ang mga OFW po today is sila po yung mga hero pero not just be a hero today but for life. So yan po, marami po tayong OFW na dapat turuan kung paano po mag-manage ng kanilang finances dahil sila po yung nagpapakahirap para po doon sa kanilang pamilya. So ito po yung mga dahilan kung bakit hindi po tayo nag-save. Okay? Number 1 po, yung instant gratification. Yung pagkasweldo, parang one day millionaire. So, tayo po kasi is spender. At saka po yung ating culture is more on consumer. Pagdating sa commercial sa TV, pagbili, yung ating ginagawa. Minsan naman po, pagka po yung mga OFW, pagka-uwi, parang piyesta. So, pahanda po ng pahanda. So, dapat po isipin din natin yung ating future. So, yun din pong buying habit. So, minsan po, bumibili po tayo ng mga bagay na hindi naman po natin kailangan. So, dapat po alam natin yung needs versus wants. Like, yung mga matataas na gadgets. So, kung hindi naman po talaga natin kailangan, huwag po tayong maging yung bang pakitang tao po na tayo ay mayaman, pero ang totoo naman ay naghihirap ang ating bulsa. Okay? Number 3 po, yung ating social culture. So, yun na nga po yan, yung latest trends, yung mga iPhone, yung mga gadgets. So, responsibility to your family. So, ito po yung, syempre po, mayroon tayong responsibilidad sa ating pamilya. So, tayo po padala ng padala or minsan po bigay po tayo ng bigay pero minsan hindi po natin naiisip na kailangan din po natin na pag-ipunan yung sarili po natin sa hinaharap. Panglima, yung pong procrastination or delaying. Ito po yung kalimitang ugali ng mga Pilipino na nagdi-delay. So, baga hindi po iniisip yung future nila. Parang iniisip lang po nila is ngayon na akala nila wala nang darating na bukas. Pero mabilis po ang panahon. Minsan po, makita nyo 10 years, 20 years nakalipas na yung mahabang panahon pero hindi pa rin po tayo nakapag-ipon. Number 6 is yung pong importance of savings, yung lack of financial education. So, kasi nga po, dahil hindi natin alam kung saan dadalhin yung pera at paano iipunin at palalaguin, ito po yung talagang wala kung bakit po tayo din hindi nag-save. Okay? So, kasi hindi natin alam. Ang alam lang po natin bangko, pero marami pong paraan para mas malaki or lumago ang pera po natin kumpara po sa bangko. Yan po i-discuss po natin sa mga susunod na slides. So, ito naman po yung mga life cycle po natin kasi
Pagdating po natin ng 20s, may mga iba po nagdadahilan na I can save, I need to enjoy life while single. So, syempre po, pag single, ganito po talaga yung mentality. Okay? So, dumating na po yung 30s, I can save, I invited a lot of guests in my wedding, preparing down payment for house, lahat. So, dito po, dumarating na yung maraming responsibilities. So, hindi pa rin po natin naiisip na mag-save para sa ating sarili. So, pagdating na po ng 40s, I can save, kids in high school, paying car, housing loan. So, dito po, syempre, after po ng ating responsibilities, marami na rin po tayo ditong bayarin. Okay? So, darating din po yung mga 50s, hindi pa rin makapag-save kasi meron siyang pinapag-aaral na anak sa college, kailangan ding suportahan yung kanyang mga magulang. So, marami pong dahilan. So, 60s, I can save, I have no more income, I am retired. So, syempre po dito, naubusan na po tayo ng oras. Pagdating sa 60s, syempre, mahina na po yung katawan natin, hindi na tayo makapag-produce ng income. So, dapat po, sa 20s pa lang, dapat po nag-save na po tayo. Ako po ay over 30 years old na. So, ngayon ko lang po na-realize na dapat po talaga you need to prepare your future kasi marami po talagang Pilipino ang naghihirap na hindi po pinaghahandaan yung kanilang pag-edad. So, meron po dito 70 onwards asking for financial support from children or charities. So, huwag niyo pong iasa yung inyong pagtanda sa inyong mga anak dahil marami po akong kakilala na hindi po talaga sila nasusuportahan ng kanilang mga anak dahil siyempre may mga sarili-sarili na rin silang pamilya. So, yan po yung isipin po natin na dapat po meron tayong enough funds para sa ating pagtanda dahil yun pong pagkakasakit, yan po yung ating napakalaking gastos. Kasi dyan po talaga lumalabas yung mga sakit natin. Okay? So, tingnan po natin, yung magkaroon po tayo ng kaunting pagbabago dahil yung pong kaunting pagbabago po na yun, pwede po mag-produce ng big money. So, ito pong situation na to, but if you can make small changes in your spending habit and start saving 17 pesos per day or 500 pesos per month. Okay? So, can you cut down on the following? Like yung soda, cigarettes, yung pong mga Starbucks natin. Minsan-minsan po pwede naman. Yung cable TV, kung hindi naman po masyadong kailangan. Mga games, bottled water, yung mga sweets, new gadgets, yung mga shopping na hindi naman po kailangan branded. Driving a big car na pwede namang maliit lang. Eating out, pwede pong sa bahay lang. And partying. So, ito po mga ginagawa ito mga 20s, 30s. So, yung 500 per month po natin at 12% in 35 years, 2,906,778 po ang price po niyan or yung value po niya. Okay? Imagine niyo po kung ipon po tayo ng 500 pesos per month at ilagay po natin sa isang investment na 12%. So, kung tayo po ay religiously nag-iipon ng 500 pesos per month in 35 years, yan po ay 2,906,778. Paano kung gawin natin po natin na 1,000 per month at 12% in 35 years, that's 5,813,557. So, dito po sa amount na ito, pwede na po tayong mabuhay ng maayos dahil interest pa lang po nito, pwede na po natin gamitin. Okay? Yun lang po, kailangan po natin ng discipline and consistency are the keys. So, mahirap po itong gawin. Honestly, kahit po ako medyo mahirap siyang gawin, pero dapat lang po natin disiplinahan yung sarili natin na mag-save. Okay? So, ito po yung the power of compounding interest, the rule of 72. Yung rule of 72 po, ito po yung araw or panahon na pwedeng magdoble po ang inyong pera, ita-times nyo lang po sa interest. So, wag po kayong maniniwala dun sa mga tao na sabihin na 50,000, dodoblehin natin in 1 month. O, baka scam po yan. So, ito po talaga yung rule of 72 na na-develop po ito ni Albert Einstein. Ito po ay universal law. Okay? So, pagpalagay na po natin na at age 29, ito yun, yung rule of 72. 72 divided by 4%, equals 18 years po bago madoble yung pera natin. Okay? So, kung 29, 100,000, 47, 200, at the age of 65 po, 400,000 na po yan. So, may mga vehicle din po na pwede tayong maglagay ng 8%. So, meaning, in 9 years, pwede yung mag-double yung pera natin. So, 29, 100, 38, 200, 47, 400, 56, 800, 65 is 1.6 million.
Okay? So, tingnan po natin, may mga vehicle din po or investment na pwede po tayong kumita ng 12%. So, ibig sabihin, pwede po tayong kumita ng dumoble ang pera natin ng within 6 years. So, money doubles every 6 years. Imagine niyo po ito. Kung 29 po kayo, nag-invest po kayo ng 100,000, pwedeng ng 35, 200, 41, 47, 53, 59. Pwedeng niyo po ng 65 years old, 6.4 million na po yan. Okay? So, kung imagine niyo po, kung ito po inilagay niyo sa bangko na, pagpalagay na po natin na 4%. Okay? Yun pong investment natin. At the age of 65, ang ibinigay po sa inyo ng bangko, 400,000. Pero ang kinita po nila, 6 million. Kasi po yung 400,000 lang po ibinigay sa inyo. So, 6.4 million and then 400,000. So, the difference between 400,000 at 4% versus 12% is 6 million. So, yung 6 million po is equivalent to 20-year salary of a person who works an annual salary of 300,000 or 25,000 per month. So, ito po yung nakita ko po dito. So, kailangan lang po alamin po natin kung ano po yung mga investment vehicle na pwede po tayong kumita ng 12%. Ituturo din po yan dito sa International Marketing Group. Okay? So, time is also money. Kasi po marami pong nagdi-delay mag-save. Akala nila hindi mauubusan ng panahon. Pero maya-maya po, makita mo may edad na po sila. So, bigyan po natin ng example. Si Mr. Save Early and Mr. Save Later. So, si Mr. Save Early, nag-start po siya ng 22. Religiously, nag-save po siya ng 20,000 for 6 years. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, nag-stop na po siya at the age of 28. So, yun po ay open sa an account at 12% and invest to 20,000 a year for 6 years, then stops investing. So, makita nyo po at the age of 62, ang pera po niya 9,597,927.23. So, iniisip ko po dito, kung meron po tayong mga 13-month pay, pwede po natin itong gawin. Okay? So, ito naman po si Mr. Save Later dahil siya po ay nag-delay. Kung mapansin nyo po, nag-start po siya at the age of 28. So, 6 years din po. No? Pero at the age of 62, ang value po ng pera niya is 4,862,608.63. So, makita nyo po yung difference. Napakalaki po ng difference. Almost 5 million din po. No? So, ito po yun. Tingnan nyo pong mabuti kasi yung sinasabi nga po dito, time is also money. So, save po tayo early. So, ito po yung International Marketing Group's 6 steps to financial security. So, ito po yung mga dapat po natin gawin. Okay? Increase po natin yung cash flow. So, paano po tayo mag-i-increase ng cash flow? So, pwede po tayo mag-earn additional income. So, dito po sa International Marketing Group, tuturuan din po tayo kung paano po tayo mag-earn ng additional income. Okay? Manage expenses. So, ibig sabihin, i-less po natin yung mga expenses po natin na hindi po kailangan. Second, manage your debt, okay, yung consolidate debt, eliminate debt po natin. Hanggat maaari po, planuhin po natin na mawala po ang ating utang dahil masarap po talaga na walang utang. Okay? Pero, I remind nga po pala na ang debt ay may dalawa pong klase yan. It's either bad or good. Kung yan po ay good, kung kayo po ay mangungutang pero gagamitin nyo po sa business, okay po yan. At least kikita po ng income. So, i-manage nyo lang po mabuti para mag-earn po talaga ng profit. And then, yung pong bad credit is kung mangungutang kayo, bibili lang kayo ng gadget, bibili ng TV, yan po ay expenses. So, hindi po siya magpo-produce ng income. Okay? Yun pong number 3 is create emergency fund. So, save 3 months income. O bakit po natin kailangan mag-save ng at least, I think it's more appropriate kung gamitin po natin yung 3 to 6 months income dahil kung sakasali po tayong mawala ng trabaho, pwede po tayong makapag-prepare po doon sa ating mga expenses. Okay? And then yung pong medical emergencies. So, in case po na magkasakit po tayo, at least meron po tayong mahuhugot or makukuhang pera. Okay, ensure proper protection. So, protect against loss of income. And then, ito po yung ituturo po natin kung paano po natin mapuprotect yun pong ating income sa pamamagitan po ng susunod na mga slide. Okay? Build long-term savings. So, yun po talagang wealth. Kailangan po is makita po natin na kailangan po ang ating vision or mentality is long-term, hindi po yung short-term. Kasi kailangan po nating outspace yung inflation and then minimize din po natin yung taxation. Okay?
Then, preserve your state. Ito pong preserve your state, malalaman po natin ito sa ibang orientation dahil ito po ay ginagawa po ng mga, yung talagang marami ka ng asset, no? Like yung mga, yung pong ating mga lupain, yung pong inyong mga kotse. So, ituturo din po yan dito. Meron po tayong tinatawag na asset preservation seminar para po malaman po natin kung paano po hindi kukunin ng gobyerno yung ating mga ari-arian kung sakaling tayo po ay mawala at may maiwan po sa ating mga anak. Okay? Yan, building a solid financial foundation. So, ito po yung way, like building a house, you must build it from the ground up. Okay, so pag tayo po ay nagtayo ng isang building or isang house, diba, ang mas matibay po talaga ay yung foundation. So, build it right, build it strong. So, ano po yung unang dapat po nating i-build? Yung healthcare, long-term and short-term care. Okay, i-discuss po natin yan sa mga susunod na slide. So, sunod po yung protection, life insurance, emergency fund, na-discuss ko na po yun kanina, and investment. So, marami po kasing iba na ang inuuna po investment, bumibili ng lupa, pero pag nagkasakit po sila, yung lupa ibibenta po ng mura dahil kailangan ng pambayad sa ospital. So, dapat po maintindihan po natin yung healthcare and long-term and short-term care. Mamaya po i-discuss po natin yan. Okay? So, ito po yung solution natin sa building a solid financial foundation. So, ano po yung solution natin? So, meron po tayong product with the following features. Meron po tayong healthcare, long-term and short-term care. Meron po tayong protection, life insurance, and investment. So, yun po yung maganda po sa kanya. Okay? Ano po ba yung product po na yon? So, bago po natin i-discuss, alamin po muna natin yung mga what if ng buhay. So, ito po yon. Yung life po natin, lahat po yan, meron po yung mga ifs. Una, what if I get hospitalized? So, paano po pag na-hospital po tayo? Ano po yung ibabayad po natin sa hospital kung hindi po tayo prepared? Okay? So, kailangan po meron kayong short-term healthcare. Ako po, meron po akong short-term healthcare na provided po ng company, pero yan po ay coterminous. Kapag nawala po ako sa company, syempre po, hindi nyo na po yan madadala. Kasi, syempre po, nag-resign na po kayo. Okay? What if I die too soon? What happens to my family? So, syempre po, kung kayo po ay biglang kukunin ni Lord, ano po ang mangyayari sa inyong pamilya? Paano na po kung meron kayong asawa, meron po kayong mga anak? So, ang kailangan po ninyo is life insurance. Dahil ang life insurance po, hindi po yan masyadong pinag-uusapan, pero alam nyo po bang napaka-importante niyan dahil may ipapakita nyo na talagang mahal nyo yung pamilya ninyo dahil pag nawala po kayo, at least magkukontinue pa rin po yung buhay nila at pag-aaral ng inyong mga anak. Okay? But if I live to 80 or 90 years old, who will take care of me? So, syempre po, ito na nga pa yung sinasabi ko po kanina na kailangan din po natin ng long-term care dahil tayo po ay iedad. Kung wala man pong mangyari po sa atin, kung tayo po ay mabuhay ng matagal, kailangan din po natin ito. Okay? So, dapat ho ma-realize po natin. So, what will I spend after I retire? So, dapat po natin itong malaman na importante po talaga ito. So, you need to invest and have money work for you. Ito nga po yung sinasabi ko na we need to know how money works for us. Kasi po, hindi na po tayo makakapagtrabaho pag tayo po ay may edad na. So, yan po yung ating paghandaan. Kasi marami po akong nakikita na like mga taxi driver, mga jeepney driver na matatanda na pero nag-work pa rin dahil hindi nga po sila nakapag-save. Hindi po nila napaghandaan. Kumbaga, yan po yung ituturo po natin, yung how money works for you. Okay? So, the complete financial plan. So, ito na po yon. What if I die too soon? Yun pong solution natin is life insurance. Kung sakali naman pong what if I live too long, so meron po tayong investment and long-term care, money working for you. So ito po yung 3 major financial needs po natin. Yung investment, income protection, life insurance, and health care. So, ang maganda po dito, yung pong tatlong features ng building a solid financial foundation, pinagsama-sama na po dito. Okay? So, what if I could tell you about a product that provides complete solution to your 3 major financial needs? Okay, so provides total solution to your healthcare, investment, and insurance needs. A 3-in-1 product. So, ito rin po yung kinuha ko dahil nakita ko po na importante din po talaga siya. So, yung pong Kaiser International
long-term care. So, i-discuss po natin yan sa mga susunod na slides. Ano po ba ito? So, ito po ay applicable sa mga age 10 to 60 years old. Kapag lampas na po kayo ng 60 years old, hindi na po kayo qualified po dito. Okay? So, who will provide your healthcare during your retirement years? So, ito po yung sinasagot po ng ating healthcare plan. Okay? Kasi po marami po tayong short-term healthcare, yung po mga traditional HMO, renewal po yan, not guaranteed if with high claims. Yearly increase of premium until age 60 lang po yan. Generally, no insurance coverage. Some provide insurance but very low coverage. So, no accumulation of unused health fund kasi nga po, yearly, renewable po siya. So, no return of premiums. So, syempre po, nasasayang po yung inyong pera. So, covers only up to 60 years old. Yung po mga pre-existing illness is not covered during the first year of lifetime. Permanent exclusions may be issued on the second year onwards. So, not flexible, not transferable benefit design. So, reinstatement is limited only within 30 days of lapse policy. So, dito po may continuous yearly payment terms. Ang maganda po dito sa Kaiser, yung ating long-term healthcare, renewal is guaranteed. Fixed premiums for 7 years lang po ito. With 4-way insurance coverage up to the long-term healthcare plan. Meron po siyang term life, accidental death and dismemberment, waiver of installment due to death, waiver of installment due to permanent and total disability. Maganda rin po dito, meron siyang all unused health fund accumulates with interest kasi po ini-invest po natin sa mga mutual funds. With return of premiums up to 85% of contract price for non-utilization during the paying period. Ito po kasi kung wala po kayong claims within the 7 period payment years, ibabalik po sa inyo yung 85% of the contract price. Pero intact pa rin po yung inyong plan. Covers beyond age 60 with long-term care yield. So, ang maganda ho dito, hanggat nabubuhay po tayo after our retirement, covered po rin tayo basta hindi po natin wini-withdraw yung ating funds. Okay? Pre-existing is not covered during accumulation period. No exclusion after the 7th year of coverage. So, flexible, transferable po siya, upgradable, and may be redated benefit design. Reinstatement within 2 years of lapse policy, 7 years or spot cash payment po ay available. So, kung gusto nyo po ng plan, i-message nyo lang po ako para mabigyan ko po kayo ng proposal. Dahil madali lang po itong gawa ng proposal, depende po sa inyong age. How much protection you need? So, ito po yung formula for income replacement. Ito po yung ating net worth. Okay? Ibig sabihin, pag tinanong ka, magkano ba ang value mo? So, dapat your annual income times 10. Yan po yung ating net worth. So, ito po yung sample computation natin. Monthly income of 20,000 times 12, 240,000 times 10. That's 2.4 million at 10%. Ito po yung ating living on interest. So, divide by 12 months, 20,000 per month. Pinapakita lang po dito na ito po yung pwede po tayong mabuhay ng 20,000 per month kung meron po tayong 2.4 million na kailangan po or mapiprepare po natin. So, kung mas malaki, mas maganda. So, tanong lang po, do you have enough protection to replace your income? So, kung mahal po talaga natin ang ating pamilya, so, i-consider nyo po ang pagkuha po ng life insurance or healthcare plan. Okay? So, life protection period, 20 years life insurance with accidental death, disability, and dismemberment. Yan po yung ating Kaiser International Healthcare Plan. So, ito po yung first 7 years, magbabayad lang po kayo ng 1 to 7 years. So, you pay Kaiser 7 years, waiver of premium on death, fixed hospitalization benefits, meron din po tayong annual physical exam, etc. and HMO service. Meron po tayong more than 1,000 plus na accredited doctors and hospitals po no, all over the Philippines. So, on the next 13 years, yung pong ating extended period, Kaiser pays you 13 years. So, i-detail po natin yun sa ating proposal. So, meron tayong health savings account, use health savings account for medical services. So, meron po tayong investment growth at 7 to 10%. Okay? And then, meron pa rin po tayong HMO service. Then, after 20 years, meron po tayong long-term care,
long-term care bonus, lump sum option, long-term care benefit option, and investment growth at 7 to 10%, and then HMO service din po. Okay? So, maganda po dito, yung pong ating mga ibinayad, kung wala naman po tayong paggagamitan, pwede po natin gamitin po yan at the age of 60 to 65 or beyond 65 years old. Basta wag mo na po natin i-withdraw yung ating funds. Okay? So, example po natin yung 22 years old, 50,000 health insurance per year. Meron pa tayong 600 day room and board. Ang long-term benefit po niya at maturity is 524,776. So, ang long-term care benefit po at age 60 is 2,917,710. Long-term care benefit po natin at age 65 is 4.6 million or 4,699,000.001. So, pwede nyo pong withdrawin po yung kalahati, then gamitin nyo po sa business, or stay nyo lang po sa company, 10% income, pwede nyo pong gamitin po sa inyong pang-araw-araw na gastos. So, ang monthly po niyan is 2,647 and contract price po is 185,288. So, meaning, ito po yung total price po ng inyong babayaran for the whole 7 years. Pero tingnan nyo po yung long-term benefit at maturity at 524,776. So, hindi na po tayo lugi dyan. So, example po natin, 35 years old, 50,000 health insurance per year, 600 per day room and board. So, depende po sa inyo. Meron din po tayong mga coverage na 100,000 po yung health insurance, 200,000. Depende po sa kakayahan po ng inyong budget. So, ganun din po yung long-term benefit at maturity, 524, long-term care benefit at age 60, and then long-term care benefit at age 65. Makita nyo po, mas maganda po mag-umpisa ng mas maaga kung makita nyo yung difference ng long-term care benefit dun po sa nakarang slide. That's almost 4 million. Dito po 1.3 lang. So, mas bata ho, mas maganda. Ganun din po yung monthly niya, 2,647 pesos, and then yung contract price po is 185,288. Okay? So, maganda rin po dito. Meron din po tayong isa sa mga benefits po natin is yung secret po ng mga wealthy is available din po sa atin. Okay? So, yung pong ating mutual funds. Pwede po tayong mag-own ng mga shares sa Ayala, Jollibee, Metrobank, BDO, SM. Meron din po tayong dalawa po kasing SM natin, Investment Corporation, Prime Holdings, Globe, BPI, PLDT, at parami po pong iba. So, ituturo din po sa atin yan kung ano po yung mga bond fund, stock equity, balance fund, through Ramber po yan. So, meron po yung separate seminar. Kung kayo po ay nasa ibang bansa, pwede po tayong mag-participate sa ating mga webinar. Okay? So, basahin nyo lang po ito. So, ito po ay maganda. Ito po ay ginagawa ko na po. I just bought yung shares po sa Jollibee, SM, isa po yung Cebu Pacific, and then yung isa ko po na ABS-CBN. Okay? Ano lang po yan? Kailangan lang po is long term, wag nyo pong i-withdraw, mag-invest lang po kayo na mag-invest. Yan po yan. So, dito rin po, pwede rin po kayong mag-build ng business in a financial industry. Pwede rin po kayong maging financial educator, katulad po namin. Pero may mga series of trainings and seminars po kayong pagdadaanan dahil meron po tayong license. Okay? So, ito po yung ating mga green jacket. Malalaman nyo po yan pagka po naka-attend po kayo ng Jumpstart seminar kung paano po maging green jacket. So, sa ngayon po, I just joined last January 21. So, ako po isa lang pong associate, pero I'm running for marketing director na kailangan po nating i-hit kasi po malalaman nyo po kung ano po yung mga benefits ng pagiging marketing director and senior marketing director. So, once you become a member ng IMG, ito po yung number 1 po natin, Financial Education Workshop. So, ito po yon yung sinasabi ko po ng mga seminars po natin. Increase cash flow, debt management, building a strong financial foundation, building wealth, retirement planning, building a business in the financial industry, and marami po pong series of trainings. So, ito po ay ituturo po sa atin once we become a member of IMG. Number 2, meron din po tayong pre-financial check-up. Alam na po natin yan, parang doktor po, i-check up po nila kung ano yung ating mga kakayahan, kailangan, at mga dapat po nating, i-save.
Number 3, yung access to estate preservation program. So, i-discuss din po natin yan sa mga susunod na seminars. Discount on car, home, property, and other non-life insurances. So, you become also an agent of SMDC, Bisaland, DMCI, Ayala Land. So, meron po tayong mga discount from real estate company. So, pwede rin po tayo maging real estate agent po dito. We can earn at least 3% to 5% commission. So, depende po sa ibebenta po natin. Next, access to life insurance products and services like po yung sa Film Life. Meron din po sa bukod po sa Film Life, meron din po tayong Kaiser. Okay, ito na po yung access to healthcare products and services, yung long term and short term. Access to mutual funds at zero load exclusive to 4 IMG members. Kasi po pag nag-invest po kayo sa mutual fund, kung didirekta po kayo sa stock market, meron po yung 3% service charge. So, dito po, yung po tinatawag na zero load, once you become a member of IMG, ito po yung, wala na po silang 3%. Okay? So, mamili lang po kayo kung saan nyo po gusto mag-invest. So, Divo, Phil Equity, Sun Life, Hami, Pilam Life, ATR, Chemeng. So, meron din po yung separate orientation. 9 is yung pong business ownership program. So, once you become a member of IMG, pwede nyo pong i-take advantage lang yung financial education. Meron naman pong nag-take advantage po ng business side. So, sabi ko nga po, ituturo po yan sa mga next presentation po natin. So, ako po ay naging interesado po sa kanilang business ownership program dahil malaki din po ang maitutulong po sa ating finances and how to build our financial foundation or financial security. Kasi kung natatandaan nyo po doon sa financial security natin, yung number 1 is increase your cash flow. So, that's the one thing na tinuturo po ng IMG. Through business ownership program, we can increase our cash flow. Number 10, meron din po silang travel around the world or travel the world, an opportunity to travel the world through IMG business program. So, kung ma-qualify po kayo sa mga programs po ng company for you to earn travel for free, ipapadala po tayo doon sa mga bansa po na destination po nila. So, may mga event po tayo dyan. Okay? So, ito po yung gusto po nating mangyari. So, what would you like to be? Gusto nyo po bang mag-retire na rich or mag-retire po na poor? So, syempre po, mas gusto po natin na mag-retire po tayo na rich. So, ang ano lang po natin is yung decision is yours today. So, dito po, hindi ko po kayo hinihikayat na mag-join po sa IMG, pero ito po ay isang paraan. Okay? Kasi po meron pong ibang nag-join sa IMG, gusto lang po yung financial education. So, kung ayaw nyo pong kumuha ng product, depende po sa inyo. Pero mas maganda po kung mas maunawaan po ninyo, nandun na po lahat. Kasi po one stop po ang IMG. Okay? So, paano po ba kayo magiging member ng IMG? Number 1, mag-sign up and purchase our membership kit. Magkakaroon din po kayo ng online access. Yun pong 4,500 po yung membership. Meron po tayong unlimited financial education. Yung pong 4,500 membership, meron po yung mga benefits. Yun nga, aside pa po dun sa 10 benefits, meron po yung additional. Okay, di-discuss po natin yan once you become a member. Okay. Number 2, own a Kaiser plan for your health, protection, and investment and retirement plan. So, yun lang po yung mga steps natin. Kasi po kaya natin pinopromote yung Kaiser is because it's an all-in-one product. It's our main product in IMG. Okay, kasi sinasagot na po niya lahat ng pangangailangan natin in terms of building a solid financial foundation. Okay? So, ako po si Chris Castillo Magdaong. Pwede nyo po akong tawagan or i-email. Ito po ang number ko. Pwede rin po kayong magpagawa po sa akin ng proposal. I-message nyo lang po ako. Meron din po akong blog. That's http://bit.ly/trulyrichpinoy today. So, basahin nyo lang po yung aking blog para po maunawaan nyo. And kung meron po kayong mga questions, just message me. And thank you for listening. Sana po ay may natutunan po kayo dito po sa ating presentation. At sana po ay mag-decide po kayo na sa ating future, okay? Dahil malaki po talaga ang maitutulong po nito sa atin, okay? Remember, our mission is to spread the news and
by 2020, marami po tayong matulungan na pamilya na maging financially educated. So, ang goal po natin is 1 million. Okay? So, sama po kayo sa amin and sana po ay, again, may natutunan po kayo sa aking presentation. Maraming salamat po.